sa dagat. Nandito kami ngayon sa San Fabian. Tapos gigilid kami kasi may dagat. Nakikain kami sa pinsan namin, tapos nag-uwi pa. Yan ang sana yung masasabi mo sa parang mukha. Hindi magugutom. Kami yung nahihiya para sa kanya. Hinahanap na kami dun sa ano, sa cottage namin, just tumakot lang kami tanong para lang. Ayun din. Maganda dito guys. San Fabian. It's more fun in Pangasinan. Naya daw si Kuya Tunay, kaya sinalo ko na lang muna yung bag niya. Ito siya, oh. Kato na eh, oh, nakaharap na sa yung camera, oh. Anong masasabi mo ngayon? Wala. Happy. Maganda ba dito? Ngayon lang siya nakapasyal ulit. Ang beto yung pie. Yung banana boat. Bakit? Bakit walang balat? Paano mo sabi na ano yan? Na banana boat? Kasi ano, mukha siyang banana. Bakit mo yan? Balat. Ano? Nasa driver lang